good morning. Dito na kami sa Super Bikes, no? Dito sa Lingayen branch. Ito yung napili kong motor, City 125. Magkano ba to? Ito yon, murang-mura. Yan, kung sino gustong kumuha dyan, ito yung presyo niya. Okay lang yun, okay lang yun, okay lang. Ito yung presyo niya kung sino gusto kumuha, no? Tingnan mo yung motor, gwapong-gwapo yan. No? Parang tingnan mo yung style niya. What? I-review natin to, no? Okay. Ito na po yung motor. So, nilalagyan ng side mirror kasi nakuha na po natin siya. No? Okay. Ayun o, may kontrata rin mo. Kakaano tayo para rin pinangawakan. Sige, yun ang tinamay ni Sue. May minubog ka rin. Mayroon na. Victor, si Brother Victor, yung meron kinakabit na niya kasi nakuha na natin yung motor. So, mura-mura lang yung ano niya. Saan pa yung piso dito? Wala. So, nakuha ko lang, nag-down na ako ng 2,000. Tapos 2,450 yung monthly. Pero pag wala kayong palya, 2,150 na lang. Napakamura. May 300 rebates. Dito yan sa Super Bikes kay Brother Victor, no? Yun ang gusto mo gumawa dito sa mga isang branch ko, bro. Lingayen. Yung promo nila ngayon, yung 600, may cashback, di ba? Mga 6 na 600 tama ba? Babalik sa iyo ang 3,600, no? Sabi nyo lang siya pag pumunta kayo dito. Okay, salamat. Okay. Inasan ni Bro CJ yung battery, na-activate na niya. Itong napili ko, 125, ang kaibahan dito, meron na siyang, meron na bro, starter, di ba? Yung CT100, wala siyang starter, kaya ito napili ko, saka magkaiba talaga yan. What? 400 saka 125, kaya nasa inyo yan kung anong siya piliin. Kaya basta ito, na-activate na ni Brother CJ. Okay? Kung nag-closet ka, nagsasabi para sa Nagkasabay. Nakasad siya o hindi na? Hindi siya nakasal. Pero lang dito, sumasabay. Ano ba, pagka gumagala lang siya, diba? Ito, dalawa. Hindi kayo may dito kasi dalawa na. Hindi kayo Kahit sa kanin ng paliwa. Nasabay siya parang hazard. Pero hindi pala siya hazard, no? Ito yung kaibahan ng CT125. Nagsabay yung hazard niya, pero yung hazard, okay? Kaya mo, kakatanggal lang ng yung clutch niya. Pero bro, ito bro, lead na ba ito? Valve type pa? Valve type pa. At sa mga hindi nakakalam, ito pala is, anong model to bro, CJ? Anong model to? 2019 pa, wala pa daw 2020. Napaparating pa lang, nasa ibang lugar. Ito 2019 model, tingnan nyo na 2019 model na Badja. Bago to, pero lalagyan na ng gasolina. Bagong bago pa. Para namin. Abangan nyo yung natin, yung vlog natin kung magkano full tank nito. Okay, sa next video. Yung tulog niya. Diba? Ito yung makina. Yung CT125. Ito yung makina niya. Okay ba yung tulog niya? Okay ba yung tulog niya, bro? Okay. Yung langis ka, baka matagal na, baka mapanis. Okay, salamat. Super bike. Good job.
Ano ko lang, check ko lang kung maganda ba ito. Ito, maganda lang. Bali-bali. Oh. Bro, maraming salamat ha. Bigyan mo si Bro Victor para mamaya makita sa video. Yan, yan. Ito yung naging akin si Brother Victor. Ito yung brand ng Superbike. No, mababike sila. Punta na kayo dito. Oh, lalo na kay Mga bagata ha. Sir Manny ha. Sir, salamat sir.